impormasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Sarong 5.7 magnitude earthquake po ang tuminama kasabago sa Northern Samar. Kasabago po yan nangyari pasado alas 11 ng pagkaaga. And mating-mati po sa nagkapipirang lugares maski digdi po sa Legazpi City, sa probinsya kang Albay. And sabi kang Fibok, sa indang pinakaultimong detalye na ipinaluwas, tectonic earthquake po ang pinaka-rason po kainiano, and epicenter located at 034 km north. And yes, Northern Samar Mananggad po. May mga naghahapot kasi kung di daa po sa probinsya kang Albay kung ano daa po ang intensity. Well, so reported intensities po digdi sa Legazpi City according to Fibox. Intensity 3. City of Legazpi, City of Tabaco, Albay, Vera, Catanduanes, and City of Masbate, Masbate Province, Bulusan, Irosin, and Sorsogon. And ang intensity 4 po ang Pilar. Yes, so sana po nasimbag po sa ibang mga kahaputan. Takang kasabag, gumati man nagtakang kasabag si Ate Jen. Habang nangungud to, paguna ako may nagyugo na sa tukawan ko and talagang makusog nga ni po. Pero sabi nga ni po, doblehon ta po ang pag-iingat sa mga araw kaini. And sabi nga ni po, narumduman ko sa sinabi ni Dr. Cedric Daep na dapat mantiniron ta sana ang pagiging alerto sa mga araw kaining emerhensya. Kasi mga daipig lalauman na pwedeng magbutwa ng mga pangyayari sa tuyang palibot, especially po kung daraian digdi sa tuya sa palibot na daita man aram talaga. Kaya sabi nga ni, dobling ingat, maging alerto, asin mangnuhon ta pirmi ang sa tuyang mga miyembros kang pamilya. Kaya naman, digdi po sa programa ang Usapang Pamilya, ibahan po ninda ako sa good alas 3 ng pagkahapon. Ngayon aldaw nin Lunes, pet sa 19 po kang bulan ng Agosto. Ini po si Jenny Balyaran, pas mo na si Kuya E, may importanteng piglakaw alagad sarong dakulang onra para ngayon na pagkahapon. Mga kaibahan po giraray nindo mga paraan tabi kaya pwedeng mag-upload, mag-text sa 0938-891-5475, and of course live man kitang ngunyan sa toyang Facebook page via DZGB News Online, and i-share po yan ngunyan na pagkahapon. Igwa kitang makakaibahanan ngayon na pagkakapon, our very own. Igan sinunod ako ng aktibidad na tigaan tabayanan sa mga maabot na aldaw mga paraan tabay. Of course, yung kaibahan tangon yan, ang overall project head kang 5th OKFM BB Mama and Family Fair, Miss Victoria Martinez, or of course mas midbid sa apod na DJ Toyang. Good afternoon, DJ Toyang. Hi, good afternoon Ate Jen. Salamat sa imong warm welcome sa Sakuya. Digdi po sa Usapang Pamilya, and of course nagpapasalamat na po ako sa DZGB sa pagpa-eksperyensya po ginari sa Kuya na makapa-interview manugod po iyan sa samuyang programa asin sa samuyang event na OKFM Baby Mama and Family Fair. Yes, opo. Okay lang, DJ Toyang na lang opo, para mas opo. okay lang. DJ Toyang, medyo ako kasi digdi sa titulo nindong Baby Mama and Family Fair. Nataiyo ang pinaka-titulo. Ano so parang pinaka-highlight kung natata sa araw kini pang 5 taon na pala nindo Yes po. So parang halawig na talaga din na taon na pigpapaugman nindo ang siring na mga aki, mga magurang, and dakulo ning opportunities na nagahalat sa inda. Pero gusto mo din maaraman kung nata Baby Mama and Family Fair.
Actually, originally po, Ate Jen, salamat for sa apot mong iyan. Iyan na Baby Mama Fair. Actually, nag-start siya sa Baby Mama Fair. If you remember, I was a single mom then. So, ang focus niya po, ang pinaka-objeto po talaga niya is sa mga kaakian. It's a children's show. Yes, And opo. it's catering all the mother or Bicolana mothers. And ang samuyang objeto sa man sa mga piga-look forward me so mga mothers na nagtatrabaho, mga nagnenegosyo, inipoan sa indang platform para maiharas po ang sa indang mga talento pag abot dyan. At the same time, kung paano po ninda pigbabalance ang pagiging mother and pagiging negosyante o kaya kung sa okay. ibang bagay na pigigibuninda arog ka pagiging empleyado. So iyo po yan ang pinaka-objective kaiyan kaito. Okay. But Yan. ngunyan na dinugangan ta po siya it's Baby Mama and Family Wow. Fair. Parang bako lang pala sa technology may innovation. iyo Ikaw man ta- sa mga mga araw kayo iwang aktibidades. But basically, the program itself, para po talaga siya sa mga kaakian and para okay. po sa mga mothers because as far as I remember, the Department of Health, Region 5, nakipag-partner po kami sa INDA because we have the same objective na ang mga magurang makapagpadagos pong makapagpa-breastfeed sa indang Ayun. mga aki. Duro-diretsong pagpapa-breastfeed, iyo po ang pinaka-objective ni DOH na nagkakasundo man sa objeto kan okay FM. Ayun, oo. Sa iraron kining Baby Mama and Family Fair, ano ang mga tampok na programa igwa ba ni mga intended para sa mga aki ba do sa sin mga magurang? Yes, Ate Jen, actually we have this daily activities. Okay. Punanta mo na sa first Day day. 1. Sige, noorin man na. Doorin ang pinakapuon kining Baby Mama and Family Fair, Miss Toyang. Actually, ngun yan na po na maabot na Biyernes. Okay. Ang katuyuhan man po kan sa kuyang pagpapa-interview kay Ate Jen, maiharas po sa gabos niya itong mga paradangog na pwede po kamong magduman sa mga activities na ini. That will be on Friday, August 23, 2024, sagkod Domingo, August 25. So, sa day 1 po, Ate Jen, kaibahan ta po ang executives kan PBN Broadcasting Network Incorporated, which is nagpapasalamat po ako sa padagos na suporta, lalong-lalo na sa presidente ta na si Ma'am Brenda Bayona Locsin. Okay. And of course, the Executive Vice President of PBN, Sir Glenn J. Barcelon, and VP for Programming, Sir Henry Maceda. Salamatunon po. And of course, the Station Manager of OKFM, Mr. Mark Anthony Dinglasan. And makakaibahan ta po dyan ang Regional Director na si R.D. Rodolfo Antonio Albornoz and si Mayora Carmen Geraldine Rosal. So, yan po ang sa tuwing makakaibahan for the grand opening day kan Baby Mama and Family Fair. So, kinahapunan po kaini, ang pinaka-highlight po kan sa moyang event. Ini na supiga, sabi ko, Ate Jen, na children's show, it's gonna be the Okay Ka Kid, pang duwang taon mina po ini. Actually, technically, 3rd year na po siya. But we consider this season 2, sunainod po, is naging children's show lang talaga. So, the okay. talent competition, season 2 na po siya, and alas 4 ng hapon po iyan sa Friday. So, since holiday, ayan, pag-iimbitaran mi po Apurobitsara na. Yes, pag-iimbitaran Diba? mi po kamo sa opening day. And gabos na mga activities na dudumanon po ninda sa Ayala Malls Legazpi, magpon aga sa opening pa lang po, igwa na po kaming mga freebies Wow. para sa mga participants mi. Igwa kami pigapod, Ate Jen, last year na-share ko na po ini sa inyo. Yes, Ang oo. apod ko digdi is rap. Register, Okay, attend, register. and participate. Yan ang ibig sabihin po kang rap. So, ang gigibuhon lang po nindo, ma-rap lang po kamo. Okay? Di man makanta. Di ba makanta? Ma-rap po kamo. Register, attend, Okay. and participate. Ayan. O sa paano kami halimbawa ako gusto ko magparticipate, paano ako makakapag-register and sa ako madulok during the event na ba Yes, mismo? good question po, Ate Jen. Kasi wala kaming online registration. Registration. Piglilikayan mi po so online registration
man tanganing malikayan taman po. So bulos kan tao na magdakol po duman sa venue kasi piga iingatan mi man po lalong-lalo na sa mga mothers na may bitbit po baga mga aki. Yes, Abot iman naman na ang- magsurosuan sin na duman ano. So our first 50 participants na makakapagpa-register on-site, iyo po ang samuyang i-accommodate. Ano? But kung igwa pa po kaming mga extra na tukawan, kami po willing man mag-share sa Indo kayan. Ano? Wow. Kung ano man po ang nyao na freebies, Alright. kung igwa pa po kaming mga extra na snacks, yan. Lahat po ng activities namin, mamimigay kami ng snacks, mamimigay kami ng freebies. Yun. So first 50 Yes, na first makakapag-register and Apo. makakaabot duman Miss Toying sa programa, sa aktibidad. Apo, tama Wow, po. Okay. And then also sa bago po ang children's show, by the way, igwa po kami ng freebie para sa mga participants na magkakaigwa po kaming raffle during the afternoon session kasi mamimigay po ang ProLife UK ng libreng insurance para kay baby. Okay. So last year, nagkaigwa po ng libreng insurance para lang kay baby, but ngunya na taon, kasabay naman po sila ate and kuya. Ayan. So, mga tugang. 5 years old to 18 years old, qualified po sa libreng insurance. So again, ano lang po kita, maduman kita, ma-register, ma-participate, ma-attend. And then, pag nabunot sa raffle, 10 po kaya magagana ka ng insurance worth 10,000 pesos. Naku. Ang coverage po kani i-explain me during on the day kan talk po kan ProLife UK. Yes, ito duman sa mga aki. Paano sila makakapag-participar or paano ba may on-hand or may before body activity igwa ng mga contestant? Yes na po, nakaano? Ate Jen. Actually, pigibo mi po so audition kan last Saturday. Oh, okay. And igwa po kaming napiling top 11 qualifiers. Wow. Yan po, halo-halo na mga talento kan mga kaakian, digdi po sa Albay. Actually, all over Bicol region kasi igwa kitang mga may Masbate pa, may Tagaliga, may mga mga taga 3rd and 1st district. Salamatunon po sa pagdara sa indong mga aki, pagheras po kan sa indang mga talento. So again, Ate Jen, igwa pong 11 qualifiers. So sinda po ang maralaban-laban for the grand finals on August 23. Wow, okay. Sige. So, Proceed na ako sa second alright, day, Ate sige. Jen. Okay. August 24. Yes, Wow. August 24 man po. Magkakaigwa man po kami ng product integration. Kaibahan man po sa moyang sponsoring brands. I-discuss po man o good man sa mga vitamins para sa mga ina or pregnant women and mga vitamins para po sa aki. Especially usong-uso po ngunyan, Ate Jen, ang trangkaso. Tama ka dyan. Very important po na makapag-participate po kita sa programang ini. And at the same time, magkakaigwa pong mga freebies na na mga vitamins. Okay. Ayan, para sa mga pregnant women and para po sa mga aki. Okay? And Alright. then, ang talk na iyan, makakaibahan ta mismo ang presidente kang Grow Rich Manufacturing and Great Well Pharma na si Dr. Edmundo Lalusi. And all the way from Metro Manila pa po siya. Wow, And then, nako. by 11 o'clock in the morning, this one is very exciting, Ate Jen. Okay, Kasi nata ito? ito po ay preparing healthy baon for the kids. Oh, tamang-tama, Ayan. nagpumpasa na sa kralasihan. Yes, diba? Kakapon pa Diba? sana po kang kralasihan and madudugangan po ang sa indong mga recipe, mga Wow. nanay, mga tatay, sa pagibo po nin mga balon para sa tuya mga kaakian. And at the same time, igwa kitang free taste. Yan ang piga-abangan ta dyan. Yeah, so free taste. Pag may free taste, Miss Toyang, pag uli, may daraman giraray. Pwede, pwede. Kapag dahi nakakansuan no, Pwede, so Ate freebies. Jen. Magpro-pa-i-play sa nakita duman sa Yeah. likod. Pwede. Ayan. Okay. So, yun po, makakaibahan tama ng owner kang Zaporo Food Products na si Ma'am Maricar Bayakali okay. para sa pag-prepare ng healthy baon. As in, step by step niya po iyan i-share sa tuya kung paano niya ginigibo sa process kang pag-prepare kan mga baon for the kids. Ayan. Igwa man kaya siyang 2 toddlers na nag-klase na. Kaklase. Tapos ay
I am very happy na siya man po willing participate sa program na iyan. Okay. Okay, so kinahaponan Ate Jen, makakaibahan ta po ang press center kan OKFM na Department of Health Region 5 at magkakaroon po tayo ng chikahang pangkalusugan. Kasama po si Dr. Leslie Moises at nagbabalik din si Dr. Rita May Angbon. Ayan. Yes po, para po yan sa chikahang pangkalusugan. At ang highlight naman po ng second day natin, ang pagpapa-breastfeed po ni mommy kay baby. Ayan. So, sabay-sabay na pagpapa-breastfeed, Ate Jen, ang mangyayari sa afternoon session sa baby mama and family fair sa second day po yan. Yun, okay. Sabay-sabay o sarabay na pag-breastfeed. Kang enot ang apod is sabayan na pagpapasuso, di ba? Yes po, sarabay na pagpapasuso, sarabay na pagpapa-breastfeed, sarabay na pagpapalatch. Oo. Actually, every year. Nag-evolve siya. Oo, actually saro yan sa paghihiling ko pag di ba kasi mauukudan mo kung ganyan pala ang pagpa-breastfeed. Oo, Ate Jen. Diba? And very important talaga ang magpa-breastfeed. Yes, Talagang oo. gatas hali po sa mami. Kaya ang mga mami kay puan o mga nanay kay puan po nindang alagaanan sa indang mga sadiri para syempre may tao po sindang nutrients para kay baby. Yes, okay. Ayun. So yun po yung po natin highlight second day ng ating baby mama and family fair at magkakaroon din ng mascot show kasama po ang aming sponsoring brands at raffle po ulit. Ang mapapanalunan po nila sa raffle ay crib. Kuna. So sa mga sa mga mommies na madali na ang kabulanan, 'di ba? Perfect po ining regalo sa Indo kung mabunod po kamo sa raffle na iyan. 'Di ba? Oo. Okay, so Yes. ang third day man po Ate Jen, that will be on August 25 and that's Sunday. It's Family Day and it's a perfect way for us na i-share man po Ate Jen ang pinaka highlight and homegrown na na forum kan OKFM hali man po sa Usapang Pamilya katuwang po ang DCGB ini pong parenting style okay ka pa ba part 2. Ayan. Okay. If you remember mga sa tuyang parainan nyo ngunyan na pagkahapon last year iyo man po ang title niya parenting style okay ka pa ba or okay ka pa ba. It's all about noon at ngayon na parenting style kung ano na po ang ginigiribuhan sa tuyang mga parents kung paano na po ninda aalagaan kung paano po ninda piga-approach ang sa indang mga aki noon at ngayon. So nagkaigo po kitang magayuno na forum kaan last year. Yes, oo. And actually before last year pa po, so pinakainot baga Ate Jen na nyaon po kamo ni Kuya Mike and ni Kuya A. That was the family first creating confidence with a child. Correct. So ngunyan po siya nag-aki so mga topics na ini digdi sa forum na ini. And we are very glad that still we have this forum for this year's activity ng Baby Mama and Family Fair that we are going to talk about how to approach sa mga kids kunyan sa behavior po Tama. ninda. Oo. Ang theme tangon yan Ate Jen kang Baby Mama and Family Fair is new communication skills in understanding children's behavior. Ayun, oo. So, parang napapanahon iyan na dapat to karon talaga ngunyan. Kasi sabi baga sa mga pag-uugali and changes kang behavior kang mga kaakian istorya, talagang dapat tawan ng attention, especially sa laog kang pamilya. Diba? Tama po Ate Jen. Kasi even nga ni po sa mga artista, mailing po nindo sa social media, sa malain-lain na sa platform, dakulon po sindang mga pigaagihan. Kung man po, kung kamo man po medyo attached sa mga artista na nadadangog po nindo na may mga problems man sa indang mga aki when it comes sa gadgets. 'Di ba? So mga aki na didipisilan pong i-express ang sa indang mga sadiri, kulang po sindakan or igo sindang low self-esteem. Okay. So ito po sa mga i-discuss nakapaloob po duman sa new communication skills in understanding children's behavior kasi step by step po pala iyan Ate Jen. Ayun. So syempre habang aki pa
may pigi-instill kita, pigno-nurture ta, pigpapadaba ta, magkasarabay po iyan. Habang nagdadakula ang aki, dakulon din po Dakulon siyang din. mga kahagadan. Yeah, Dakulon din po siyang apod kay ni. Dakulon po siyang kaipuhan na i-instill or kaipuhan sa iyang i-instill bilang kita mga magurang. Kita Yes. ang magiging panalimingan ninda. Oo. And ako lang din na challenge sa mga parents kung paano ninda sisimbagan sa mga pangangaipo, and sabi mo nga ni DJ Toyang sa mga kahagadan ka mga aki. Especially sa point na iyan, dyan baga so pagtalubo kang aki mismo, especially sa development ninda. Diba? Tama, Ate Jen. That's very good. Kasi pag abot kang panahon, kung ano po ang mailingan sa aki, masasabi mo po talaga na iyan na pinadakula, aki Tama. mo yan. Correct. Diba? Oo. Proud na proud ka. kumbaga. Yes. So ngunyan, maaraman ta lamang po kung paano na kita mag-approach sa mga aki ngunyan, ang generation ngunyan, especially with the technology, with the AI and all, Yeah. paano na po kita mag-approach sa mga aki ngunyan? Are we considering to let go of the go. gadgets para sa mga para sa may kakabuti o ikakabuti ng mga bata? Yes, oo. Diba? So yan po medyo may diit na may Ano pa diit lang po ini mga parang tabi, patana, pasana po ini. may diba? diit na po kitang may diit na kitang na i-share sa Indo kung ano ang pag-uurolay-ulayan ta on the third day. Yes. Again, we are very proud to present to you this parenting style okay ka pa ba part 2 because one of a brainchild of this one is Ma'am Brenda. So ayan man si Ma'am Brenda Ma'am very Brenda. excited man po Yes. sa talk na ini. Okay. Okay, so Ate Jen, ang pahabol ko na lang po ngunya na hapon since we are promoting breastfeeding Okay. sa mga mamista, igwa po kaming libreng milks, breastfeed milks. Oh, wow. Yes. Sa ano po iyan? Sa lactation room kang Ayala Malls. Okay. Sa 4th floor po siya. So from day 1 to day 3, may libre po kitang breastfeed milk. Ayun, oo. So, saro yan sa, kumbaga, dapat ang aprobitsaran, mga mamis, di ba? Di pisel baga partner o kumbaga, DJ Toyang, pag-araw kayo, especially kung may mga mami na, kumbaga, di isinda nakakapagpa-breastfeed baga Pero sabi ngayon, ikang Department of Health, may mga ways. That's why igwa ka mong araw kayo ni, di ba? Yes po, there's a lot of ways kaya importantihon man na maiheras man po ito sa second day na makakaiba ta po ang Department of Health. Yes. Okay. I heard duman sa day 3 nindo, igwa pa ka mong pinakalas. Igwa pa ba ka mong main event sa pinakadulo? Yes, actually our main event for the third day then is the twinning fashion show, the bonding of mother and kids. Okay. And yan man po pigaarabangan man kan mga mga magurang. Actually so mga samuyang mga models before katuwang man ang best models management. Habang nag-aaloy daw ko nang Dakulo. nag-aapot kung paano mag-intra, di ba? Paano so aki ko man gusto man, Yes, di ba? Partner by twinning. partner, mailing po nindo so kagayunan kang programa kasi may bonding man po kay ribaan sa indong mga aki. Nagpapasalamat din po kami sa mga magurang na talagang nag-model po sinda. Ta syempre as magurang minsan makasupog naman po baga pagparagiribuhon yan. Oo. Actually sa foundation day lang yan nangyayari sa school. Sa school. Pero sinda very willing na maging confident ang sa indang mga aki. Willing sabayan. Sabi nga ni habang aki pa sabayan ang mga kamuyahan kang aki. Tapag abot kang panahon darakula na daina po nindo iyan magigibo, Tama, 'di ba? oo. Maaragom na, 'di ba? Matrabaho na. Yes. So, yun po. bako lang twinning or ining fashion show bako lang sa eskwelahan ngunya nasa mall na, diba? Nasa mall na. Oo, So, so, mas mga dakol. banding na araw ka to. Correct. Okay. Na-mention mo, Miss Toyang, kanina yung mga freebies, pero may mga partner agencies or establishments or mga negosyo ba na under exhibitors? Actually, Ate Jen, we have 20 exhibitors Wow, this okay. year. And pano po iyanin mga baby products and mga pang-mothers din po. Igwa din po kita ni na mga sponsoring brands Okay. na makakaibahan as exhibitors. So, yun po, 20 exhibitors ang igwa po kita. Ate Jen, ngunya na taon. Yes. Okay.
for this 5th year, DJ Toyang, ano yung bago compare sa mga nakaaging taon na celebration kaining Baby Mama and Family Fair na di dapat talaga palampason ka mga mommies kan family na dapat atindiran ninda? Actually, all of it. Kasi every year man po kita nag-innovate kan sa tuyang Ayun. mga programs. Tapos every year din po kita kukuha nin mga panelists, Wow. new sponsoring mga product integration and so much more. Gabos po iyan bago fresh po siya every year. So Ate Jen, gabos ini aabangan po ninda. Oo. So, magayunan in these 3 days na activities po, mga parantabay kang Baby Mama and Family Fair, for sure dakulong kitang maukudan, and of course dakulong kitang bako lang sa mga dahil may freebies or may mga marireceive kita, di ba DJ Toya, kundi so iwawalat sa tuya na learnings, especially sa mga mommies, and of course sa banding kang aki ita, di ba? Pero para sa inyo, Miss Toya, ano so parang motivasyon kung nagkakaigwa ka mo ng siring na aktibidad ang OKFM? Ano yung pinaka-motivation? Ako, ang pinaka-motivation ko, actually, ining Baby Mama and Family Fair, nag-start po talaga siya with na-inspire ako kay EVP Glenn J. Barcelon. Ayun, Sir Since Glenn. he is the brainchild of all the exhibits that we had Tama. sa PBN Broadcasting Network Incorporated. And at the same time, so Baby Mama and Family Fair, nag-abot siya sa ika-5 taon because I really love to share, Ate Jen, kang mga pag-iisip kong daily activities para sa gabos na mga participants. Iyo ang pinaka-objective ko kaini. So mai-share po gabos na activities na nakapaloob sa tulong aldaw sa gabos na mga pamilya. Gabos Yes. po sindang involve, gabos po kita magkasararo sa araw kaining objective, padagos po ang pagkakaigong maugmang pamilya, wala pong family na pagkainin na male-left behind, mga children na nag-look forward po kay mga bonding together with their family, 'di ba? Iyo po ito ang pinaka-motivation na naiiling ko. As a mother, I am very guilty sometimes na mas naiinot so work, So work, rather yun. than sa family. So ining mga programang pigibo ko, Ate Jen, is nag-start siya na mas naging motivated ako as a mother. Okay. And right now, I am very proud to welcome Yeah. motherhood once again. Wow, may tugang na si Baby Ellie. Oo nga po. Congratulations. Nag-message man agad si Doc Chris Munyan. Ay, talaga? Thank you. May tugang Thank na you. si Baby Ellie. Si Doc Chris Permina Kayupi. Usapang pamilya. Salamat, Doc Chris. Doc Chris, aabangan mo na naman. Opo. Dagdag naman, mamamas ko. Diba? Iyo po Okay, so iyan. congratulations DJ Toyang. Thank And you. of course, congratulations sa celebration kang sa imong. Of course, kinasal na po ini si DJ Toyang with of course, DJ Thank you, Ate Sugar. Jen. Kaya congratulations, maugmahon kami sa ino digdi sa PBN DCGB. And of course, talo na digdi sa Usapang Pamilya. And very much welcome ang araw kay ini mga programs DJ Toyang. Especially pag abot sa mga katabang sa mga mommies, sa mga aki, and of course sa bilog na pamilya. Well, of course, wala na akong kahaputan, DJ Toyang, unless may nalingawan ako or may gusto ka pang mensahe sa tayo mga parantabay, invitation. Again, on August 23, ngunya na po yan na Biyernes, since it's a holiday, we hope na makapasiring po kamo sa Ayala Malls Legazpi, alas 10 pagkaaga, mapuon po ang programa. Yes. As in, ang daily activities mi po hanggang magsarado man po ang mall. So, mga samuyang exhibitors, makakaibahan po nindo sinda for 3 days na may mga discounts po kamong makukuha. Again, may mga baby products and para po sa mga family na naghaharanap man po nin mga produkto na pwedeng nyaon po duman sa samuyang mga exhibitors. So, wala naman po Ate Jen na ganong mensahe, kundi pasasalamat na lang po sa Usapang Pamilya. Very much welcome.
ma'am. Yes, and DZGB family, Opo. thank you so much po ulit sa pa-experience po ulit sa akin na makapagpa-interview po sa Usapang Pamilya para ma-share ko man po ang samuyang mga activities para sa maabot na Biyernes sa Domingo. Again, Yes. thank you po, Giraray. Okay, so good luck DJ Toyang, and of course sa bilog na pag-iriba dyan sa OKFM, and mga parantami, once again magpartisipar kita, mag-atindir kita digdi sa OKFM Baby Mama and Family Fair. Mapon po yun sa August 23, 24 until August 25. So thank you so much DJ Toyang, and once again congratulations, and of course ang Usapang Pamilya in support pirmi sa mga programs kang OKFM, and of course ang DCGP. Thank you so very much, Ate Jen. Okay, so mga parantabay, oras alas 2:38. An oras hatod sa Indukang. Newsep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Try the new Surf Active Clean. Instant galing na di mamahalin. For instant white and instant bango. Based on technical test on polyester. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sing along with me and Curtis! Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di mo ka move on dahil sa sipon? Magbagong Neozep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozep Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neozep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Pirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Pirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Pirit na, ilabas mo. Ang San Miguel kay Vincent, sarap laging kasama. Drink responsibly. Tawanan, iyokon, bakbakan, o gulatan man yan, ilabas! Mag-beer call at San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to yosi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Igwa akong may picture, tuwa na bisto mo. Si Jessap Salceda ang kaibahan mo. Nakul na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, pinapulos na, ipapadagos ni Jessap Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessap Salceda. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi,
Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Natatabang na puong baga ito. Sinda kita ika-ako Bicol. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen na ka, hobenesan yan. Ang AKB, ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Okay, balik na kita digdi sa toyong programa, ang Usapang Pamilya asin nasa ikaduwang kabtang na kita kaining programa. Ano? Kamusta ang sa toyong mga paraan tabay, ang mga nakatutok via Facebook Live. Ang Rayao na sa Indang Harong. Good afternoon kay Mr. Jerel Aranya na onda dyan sa Gugon. Sa Lacandula Drive, diba? Tabi, Mr. Jerel Aranya. And of course, si Mr. Eduardo Ray Ramos, so watching man. Good afternoon, Kuya Ed. Sa Inkandangunyan. Si Ate Rachel Antibola. Good afternoon po sa imo. Si Ate Chi Neri Bea, gandang hapon. Si John Odivar Partillo Nipa. Good afternoon po. Watching the siya sa Manawan Kamalig. More power to your program. Thank you so much po. Jordan De La Cruz, asin sa iba pa po na nakaantabay ngunyan. Balikan ko lang po itong ipig-promote ni DJ Toyang Didi sa Toyang programa mananagoda sa Indang dakulang aktibidad. And hindi ang ikalimang taon kay ini pong Baby Mama and Family Fair mga paraantabay. Mapuon po yan sa Agosto 23 until August 25. Diyan po yan sa Ayala Malls, Legazpi City. And sa August 23, anong aldaw iyan? Biyernes, iyo po ang blessing and ribbon cutting sa oras nin alas 10 ning pagkaaga. And alas 2 pa sa naigwana po mga libreng insurance para kay mama and baby. And of course, pag alas 3, may mascot show. Pag 4 p.m., may Okay Ka Kid talent show. Or talent contest and children show. Kaya ayan, abangan ta po yan mga paraan tabay ano. And sa second day, August 24, alas 10 ning pagkaaga, sabi nga ni pag healthy si mami, dapat healthy din si baby. Kaya naman, igwa po sindang programa para dyan and partika yan, iyo po ang talk na papanginutan ni Dr. Edmundo Lalusis. Ayun. And of course, pag alas 11, iyo po ang easy and healthy food for kids. And alas 12, mascot show. Pag alas 2:30, chikahan, pangkalusugan. And pag alas 4, ning pagkahapon, sarabay na pagpapa-breastfeed. And sa third day, sa Domingo po iyan, alas 10 ning aga, of course, madadangog taman ang mga exhibitors na sa indang inimbitaran para dyan sa Baby Mama and Family Fair Year 5. And pagkaalaunan ng hapon, igwaning parenting style and party kayo ng programang Usapang Pamilya, makakaiba dyan bilang moderator si Kuya A and Kuya Mike na may titulong Okay Ka Pa Ba? Part 2. So, pinuunan po yan last year. Asin ngunyan na na taon, ipagpapadagos po yan. And pagka alas 4 ning hapon, iniman ang saro sa twinning fashion show, Mama and Me.
Barbie Team Edition. Wow. So magayon po ini, kaya sana po supportaran ta. Sabi nga ni DJ Toyang, saro po sa katuyuhan ninda mga paranta ba iyo po ang matabangan ang mga mommies and of course ang pamilya mismo na kumbaga magkaigwan ning mas mahiwas pang kaaraman sa tamang pagsimbag sa mga pangangaipuhan sa baby, of course sa laog kang pamilya, lalo na pag-arog mga arog kayo, especially sa mga nagpupuon pa sana, 'di ba? Arog ko. Nagdi-dream pa lang magpuon. 'Di ba? Pero dapat igwa na kita ni mga advance na information or details manunungod sa araw kayo para may aram na din kita. Kaya sana po supportaran ta po ini mga paranta by once again OK FM Baby Mama and Family Fair. So dyan po yan sa Ayala Malls, Legazpi, poon sa Agosto 23 sa Code 25. So good afternoon kay Jepoy Nolasco Ogatnis. Ayun, thank you so much. And hello man kay Karen Ala watching man. Okay, may texter kita digdi, mahirap po ang buhay ngayon Ate Jen, nakaka-stress. Paano po ba magagampanan or magigianan? Okay, so yun. Yung nga ni depende talaga, 'di ba? Buhay may asawa po ako Ate Jen. Yes. I guess bako ini base sa experience, pero may kang nakaaging aldaw may mga nagbuto baga ng mga pag-aadal statistic na sa laog daw po kang pamilya ang Filipino fathers saro sa challenge sa inda iyo kung paano ninda mamamantinir ang pagkakaigwaning happy family, 'di ba? And saro dyan sa siguro sa digdi sa texter ta na namamroblema kasi nai-stress na siya. Di ko aram kung ano po kaya ang pinagkaka-stressan mo, and buhay may agom na siya. Pero sabi nga ni po, so mga problema tabaga sa laog ng pamilya, financial, and iba pa na mga pangangaipuhan, sabi nga ni, dakula ang tsansa na pwede tayan hampangon or kumbaga pwede tayan masisimbagan. Basta bako sa na problema ang agum ta mismo o ang partner ta mismo, 'di ba? Kasi saro po 'yan sa main problem or nagiging reason kung nata nagkakaigwa ning pagburulagan, kung nata nagkakaigwa talaga ning dakulang sigalot sa laog kang pamilya. And siguro ang challenge na lang sa tuya is paano ba magiging united kita sa laog kang family, ang mga mag-agaw, ang mga magturugang at iba pa. Siguro bako lang iyan kasi 'di ba saro sa nahihiling tang problema sa laog kang pamilya iyo sumanungod sa kwarta, 'di ba? And iyan nga ni sabi pwede po yun masolusyonan. Pero pag nag-abot na sa punto na ang problem mo na is ang sa imong partner nagbisyo na or nambabain na or igwa ng third party, yan na po ang may dakulang problem sa tuya na pwedeng mag-create ng mas dakulang stress sa tuya na sana di po mag-abot sa punto na arog ka ito, 'di ba? So kasi torture iyan sa kada saro. Kaya sana naman bilang partner or bilang membro kang pamilya, sabi nga ni gabos po kita may contribution sa laog kang pamilya, sa community, sa family, and of course, bako lang sa pamilya ta maski sa bilog na Pilipinas. So isipon ta siguro na we must be positive contributors to our families. As in, ang dapat na maging contribution ta ayo kung paano magiging maugma sa tuyang pamilya and daing maging mamundo, 'di ba? So mga problema na pwede tang hampangon masolusyonan, 'di ba? So paano ba kita magiging positive contributors sa laog kang pamilya? So thank you so much sa tuyang texter na nagpaabot ko yan kan sa iyang mensahe. Okay? So digdi naman kita sa ang bago. Uy, may bago! Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Oni ang bago. Kasunod kang padagos na pagdakwal kang electric cars sa bilog na kinaaban sa rong panibagong inbensyon ang ipigpresentar para maakomodar ang mga drivers. Iniyain na pod na e-bar parking sa rong robot na nakatinir sa mga parking areas, nagahalat sana na i-charge ang mga electric vehicle. Matapos ang parking sa designated spot and plugging sa charging dispenser,
automatic na po na nare-receive ni Ivar Parky ang charging request, mantang automatic naman ining minadulok sa behikulo na kaipuhan ng i-charge. Ang robot po na ini precisely navigates sa mga lunadan while avoiding pedestrians and iba pang mga vehicles para di iman sinda mabunggo. So, magayon na no, pagbalik ang driver, fully recharged na sa iyang electric vehicle. So, yan po ang ang bago Ivar Parky na saro sa mga problems especially so may sadiri ka mga electric cars. So, lobat na nga yan, di na kita mahanap pa, di na kita mismo sa diri ta mapagal kung saan kita pwedeng mag-charge dahil ini na si Ivar Parky ang madulok mismo sa tuyang behikulo. Kasi kapag nagduman kita o pag nag-park kita, of course, duman sa charging dispenser, automatic na nare-receive po kang Ivar Parky ang charging request kang sa indong behikulo. So, saro yan sa magayon na development, innovation sa tuyang ngunyan sa bilog na kinaabayan na pwedeng mapakinabangan bako sa naka mga Pinoy, diba? So, mga kabawas man iyan sa tuyang pag-iisip kung sa ina kita ma-charge. And sa ina kita di na kita makonsumo pa ni nagkapirang nindakul pang oras para maghanap sa nani lugar na pwede tang istihan, di ba? Para makapag-charge. So, saro yan sa siguro kasi ining invention ipig-presentar po para maakomodar kita mismo ng mga drivers. So, good news iyan sa mga may sadiri ng electric cars. Yan po ang ang bago Ivar Parky. Okay, inabot na kita ng oras ng pamamaaram. Hello muna kay Maria Juliet Zuniga. Good afternoon po sa Indo. Hello man sa mga taga-barangay Tagas, Daraga Albay. Sa mga padabatang mga parishioners kang Tagas, Daraga Albay. Good afternoon po sa Indo. Haranina po dyan mga parantabay ang fiesta. Mapuuna ang Novena Masses po sa 22 Huwebes. Alas 4 ning hapon ang prosesyon. Alas 6 ning banggi ang Novena Mass. Igwa pong Novena prayer after kang prosesyon kaya so sa mga nagdedebotos kay San Ramon asin sa mga nagbamaawat po partisipar sa mga aktibidades kang San Ramon na nato Parish Tagas Daraga Albay. Pagpasiring po kita dyan, ang kura paroko dyan is si Reverend Father David Thomas Ramoso. So good luck and kang kasudma, piglansar naman dyan sa Suman Festival. Makiagad kami ni Kuya John Napoles ning Suman. Pamawan lamang Suman Festival. Kakaiba ang Suman dyan sa Daraga kasi natadota sa Santo Domingo ang Suman kuya, so puti baga and violet. Pero sa Inda itom. Pero malang siram kang Sumaninda. Kaya yan pa nga abangan ta. Ayun, so thank you so much po sa mga nagtutok asin nag-iba sa sakuyang nguyan na hapon. Digdi po sa programang Usapang Pamilya. Abangan girara ining programa sa aga na kaibata sa Lado Technical si Kuya John Napoles, sa IT si Jerome Martinez asin si Shara Liron. Ini po si Jenny Mati Balyaran. Mabala sa pag-antabay. Bye-bye. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Realize true comfort and relaxation at Dorotea